The Eunice Silver Time. Thank you, ma'am. Bili tayo dito sa Eunice Silver Time para madali nating malaman at makita ang orasan. Marami kami mga naka-sale. Yeah. Supper mineral. Supper. Ay, supper. Ito, ito mas matibay na yung supper. Ang supper namin ito, meron nakasulat sa loob supper. Sa par